Kung sasabihin nyo na ang social naman, bakit dalawang aircon, hindi po para sa amin ang aircon. Totoo. Para sa mga equipment. Yes. Tsaka double purpose, sabi nga nila, di ba may ano yun? Alamat ba yun? Or parang kwento, pabula. Ayun, pabula. May pabula, diba, na ano, ang nagpapaligsahan ay ang araw at ang ulan. Okay. Ayan. Tapos? So, ang sabi nung araw, sige, kung sino ang makapagpapatanggal ng damit ng taong to, siyang magwawagi. Okay. Hindi, seryoso. Tapos? So, ang ginawa, umaraw, ngumiti ng ngumiti ang araw. Para uminit siya ng uminit. Okay. Diba? So, ang ginawa nung guy, nagtakip pa siya lalo ng katawan niya. Kasi hindi niya kinaya yung init. Okay. Kumbaga, parang kumbaga, mas okay na merong tela yung balat or takip yung balat mo kesa dun sa talagang bare ka. Ganyan. So, yun. Hindi na patanggal nung araw. So, ngayon yung ulan naman, yung bumagyo. Ganyan. So, ang nangyari, alam mo, actually, hindi ko na maalala yung ending ng story. Bukas ang conclusion. Wait, hangin. Hangin pala, hindi ulan. Okay. So, different version. So, Cross, hindi pala ulan. Hangin. Okay. So, ang sabi nung hangin, eto na. Ayan. Sabi nung hangin, liparin ko. Papaliparin ko ang iyong mga damit. ay, nako! Sabaw! O sabi ni Ranop sobre Peña, baliktad yung istorya mo. Nagko-correct na sa'yo. Ayun, so mukha pa lang, araw pala yung nagwagi kaysa dun sa hangin. Okay. Huwag nga kayo. Hindi, sige, bukas natin i-wrap up. Sa aircon! Dapat meron tayong kanya-kanyang kwento ng pabula. Oo, Wow! sige. Okay. Dapat yun lagi yung natin. Yun lagi Okay. yung dugtungan natin. Sige, yung pabula. Love Radio.